Hello, who are you? Gusto ko ng sapin-sapin. Gusto nyo? Pagka na. Ayun o. What's up mga kadusgis? Tapos na sila Kuya Mike, Kuya Dong. Tingnan natin yung ginawa nila. Ayun o. Na so hindi pa natin natry itong aircon. Oo. Pero tapos na. Linis na lang. Wala na ibang maglilinis kundi tayo mga kaduski. Kaya samahan niya ako. Let's go! May manhay kayo dyan. Hi kayo. Hello, who are you? Gusto ko ng sapin-sapin. Gusto nyo? Let's get ready to rumble! Magaling kang kupal ka. Six and a half hours later. Haliwa, amin, amin, amin. Amin. Oh. Oh, Oh. oh. Nakita na nang. Oh. Ay, may kinoy, kurtina eh. Oo nga, mga panakala. Oh, makakainis na yun. Hindi. Isis yung aircon day. Si Den, si Aircon. Ay. Blue. Sigurado pa kayo. Six and a half hours later. Ayun o. What's up mga kadulskis?
7:30 na mga kadudskis. So, natapos na ang araw. Thank God. At natapos na rin yung kwarto nila Airmats Airpods. So, ngayon, nagre-relax na sila. Silipin natin sila mga kadudskis. Kung ano ang reaksyon nila doon sa kanilang bagong kwarto. Let's go! Tanan! Nandito na sila. Oh, May, kamusta ang bagong hotel? Utol! Ayos? Ayot! So mga kaduskis, Aking nga po niya anak niyo. nakita niyo naman sila Airmats Airpods nandito na. Nga po niya anak niyo. So pakita ko lang yung bago nilang yung pinagawa nating kwarto nila Airmats Airpods. Ayan sila Airmats Airpods. Relax na relax. Parang lumpia lang si Airmats. Parang lumpia ka muli. Parang lumpia si Airmats naman. Balot na balot kasi Malamig. malamig mga kaduskis. Yan. Ang bago nilang aircon. Abay, Siyempre nandito sila. Jesus Christ. Hindi pa niyo. Sa si Mama Mary. Nandito rin yung mga nakukot nila Airmats. So yan. Yan lang mga kaduskis. Para may niyo. Wala pang kortina. Yan. Ang mga patak ko niya. Hindi, kasarado namin. Natatakot si Airmats matulog. Anto, anong masasabi nyo, May? Be, ayos pa. maayos. Kayo, May? Naninervous kasi una pa lang first night matulog nila Airmats Airpods dito. Pero eventually masasanay rin yan. So, switch natin yung ilaw. Lahat. Dari po niyo yan sila. Ayun. Dari ah. Pwede rin dim lights mga kadudskis. Ayan, dim lights. Pwede mas dim. Yun. Pag ganyan, dim. Pero pwede rin itong isa. Ano yan? Ayan. So, mamimili na lang sila Airmats Airpods. Like and subscribe.